complete. Hello. Hello everyone, good evening. I'm sorry because something wrong sa phone ko. Na-reset ko siya. Hello. Baby, come baby. Come mommy. Come mommy. Hello guys. Konbanwa. Baby, come. Show to them. Ikaw, nag-reset ako guys. I'm sorry. Good evening. Mega love shout out to Mice Vlog. Kumusta ang lahat? Na ano guys, na-reset ko yung phone ko. I don't know what happened. Schedule ko na sana. Hi, ta Lawrence, Taiwan. Ay, salamat day. Naadyo ka day. Good evening everyone. Konbanwa minasan. Ay, Sir Yormi. Thank you sa paharang. Say thank you, baby. Say thank you. Say thank you. Say thank you na. Hello sa lahat. Yerjan Vlogs TV. Good evening. MJ TV. Thank you. I-rotate ko tong phone ko. I-rotate ko siya. Bakit hindi siya ma-rotate? Saglit lang. Ayaw niya talaga mag-rotate. Bahala siya sa buhay niya. Yes! Mega love shoutout sa 10,000 people. Jennifer Magsombol watching. Yes! Hello sis! Thank you sa dalaw. Thank you mga guwapa. Matagal ako hindi nakapag-live. May harang mga labs. Ta Lawrence, Taiwan. Dahil lang day. Hoy, yung mga nyo dyan ha. Mga labs, yung mga ninja nyo dyan, ilagay nyo yung mag-jacket, saglit lang. Ilagay nyo yung mga main ninyo dyan ha. Dahil lang. I-add moderator kayo, don't worry. Yes, Georgian Vlogs TV. Ano mo to siya? Sis, main mo to siya. Yes, Adventures of what? Race, whatever. Pa Lawrence. Lauren na. Mega love shout out. Irish ganon. Eden Main here. Okay. Thank you, Dai. Main Adventurer. Thank you, Dai. The Bondocs. Ala, from them extension, Parok Mahogany. Yes, mga Philippine friends.
Hazel Mancao, mega love shout out. Dali lang ha, dali lang. At moderator ko lang ha, mahina kalaban, mahina. Alam niyo, naka-portrait siya, dapat naka-landscape. Ayaw niya kasi mag-landscape. So, okay na lang yan siya. Yes, salamat sa paharang. Alam niyo, matagal ako hindi nakapag-live. So, ito ang mukha ni Warai in Japan. Kahit wala akong lipstick, medyo maganda pa rin sa personal. Charot. Meet my waffle. Meet my waffle. Show to them, show. Yorme Chef, mega love shoutout. Hoy, tamsakan yung mga live natin dyan. Tamsak, like, ganon. Hi sis, Chenjo vlog. Chender vlog, sis. DJ and Simple Red Channel, yes, mega shoutout. Sana siya, sana si Butchak, sana mga admin na magaganda. Salamat sa paharang. Second okay. Thank you. Yes, miss, thank you. Alex Palado here, yes. Mega love shoutout. Hoy, ilagay nyo yung mga menu dyan, be. Alam mo nyo, naka-portrait talaga yung ano ko. Itong live ko, dapat naka-landscape siya. J Tarok Channel, yes. Andito na si Sol Abby. Ines Kitchen from Dubai. Salamat sis. Okay sis, pag may mga work kayo, huwag na kayo mag-char-char dyan kasi baka matiklo tayo ni Amo, no? So, i-ano nyo lang dyan, ilagay nyo dyan sa tabi-tabi, tapos mag-comment lang kayo char-char minsan, no? Para bongga yung mga, ano na, yung mga dollars. Saday lang, ha? Okay, Nora, SSMM, tama day. Yes, Ventures Channel. Yes, and the Netherlands. Yes, sis. Mega love shout out. Hoy, ilagay nyo yung menu, be, kasi hindi ko alam sa ano-ano na dyan. Mga ninja ba yan siya or mga main? Josephine Rivera, yes. Mega love shout out. Si Rennie, HK Yaya Ma'am Vlogs. MJ in Hong Kong. Ay! Andito na yung mga bagtikan. Yung pamangkin ko na pinaka maganda at saka ano pa yan siya, virgin pa yan siya, charot. Pinaka mabait, Christine Deximo. Sinong mga single dyan? Ramlex Black. Tusukan nyo ako. Venturous, MJ TV. Yes, mega love shoutout. Lawrence, Taiwan, Gala. Day, ninja yung gigamit din, no? Salamat, Day. Pag live, nag-imuha, Day. Kaya para sa itong mga watch hour, Day. Si Butyak. Hey, Butyak. Pasaway ng kator. Charot. Charot. Guys, yan si Butyak, guys. Ganyan na yung mukha niyan, guys. Napakabait yan siya at saka napakaganda sa personal. Kahit walang makeup yan. Ay! Sorry. Sorry, Day. Sorry. Glamour of... Sorry, namali siya, Day. Sorry. I'm sorry, Day. Sorry, Day. Tao lang. Ano kasi siya? Napakaganong niya ba? Oh? Ay, salamat. Alam nyo, guys, yung mukha ko, guys, ganito na talaga yan siya. Kahit sa ano pa yan siya sa mga camera, sa likod ng camera, ganyan na ako magsalita. At saka ganyan na yung bibig ko. Sa personal, mas ano pa to, hindi naman ako talkative. Nagsasalita lang konti. Remlex Vlog, Gender Vlog, yes, MJ in Hong Kong. You're my cheap, yes, hello best, sino to si Edith lang. Mga labs. Hoy, makinig kayo ha, dahil huwag mo na kayo mag-comment ba. Mag-comment na lang kayo tigas ng mga ulo Yes, so Motoda, aspiring, pwede kayo magdikitan dyan ha, huwag nyo lang pwede kayo mag-joke, Isay B-Vlog, yes, mag-love shoutout. Sinong single dyan? Ako, hindi ako single.
Bawal din mag-double kasi magagalit si ano. Yes, forget me that. Magdikitan. Sino yung hindi na ano? Talorns, Taiwan. Sis, mega love shoutout sis. Salamat sis. Salamat. Solvo Toda from Japan. Mega love shoutout. Yes, Butchak. Nainis lang ako sa live ko ay kasi naka-ano siya. Naka-portrait talaga siya. Balas buhay niya eh. Boss George TV with love. Yes, salamat Bog. Salamat. Alam nyo, ganito yung tugtog ko kasi nag-i-emote ako. Nag-i-emote ako kasi malayo tayo sa mga ano, sa ating mga apam. Yes! Thank you! Alam mo, Joy, yes. Tingnan. Salamat kayo ha. Salamat. Birada day, kunyang ng Malaysia, pwede dikitan, may niya yan. MJ in Hong Kong, Ventures Couple, mega love shoutout. Hello para ako. Josephine Vivero, salamat day, salamat madam. Uy, salamat talaga sa inyo eh, salamat talaga eh. Uy, huwag nyo i-skip yung mga harang-harang dyan ha, mga pang ano na lang ko yan, pang ano ni Waffle, pang milk. Sis, sa ano ko, sa Kitakyushu, ikaw sis. Charot! Nancy Alabata Vlog, mega love shoutout. Eileen, hi, Eileen Miyamoto, si co-admin Eileen Miyamoto. Mega love shoutout. Yes. Ang gwapa man jud ta no, pagwapa tayo no kahit sa live lang. Magpagwapo tayo, uy, kahit sa live lang, uy. Botchak! Salamat, my loves. Maghakot tayo ng mga alagad. Charot. Ninis Kitchenera Cook. Salamat, sis. Salamat talaga sa inyo. Boss George TV. Pwede nyo dikitan. Rosalie Araneta. Mega love shoutout. Kaninong ano to? Ninja. Ano pala ba? Wait lang ha. Intay Himas TV Vlog, isend nyo sa PM nyo. Shadow Bossa, my beloved special one. Mega love shout out. Regards sa Australia. Thank you. MG Morts, thank you. Salamat, Day. Nancy Alabata Vlog, salamat. Huy, i-like nyo. 20 lang yung like ko dito ba. Don Robert from Qatar, mega love shout out. Ramlex Love, mega love shout out. Yes, watching from Netherlands. Yes, mega love shout out. Salamat kaayo ha, Jena's channel. Andito si Jena's ba? Glymer, ARP, whatever it is. Mega love shout out, Dai. Bisaya po na. Uy, magdikitan kayo eh. Bahala kayo dyan. Uy, Azumi and Yumi from Japan. Mega love shoutout. From Philippines, Sherek, yes, Dai. Mega love shoutout, Dai. Don Robert from Qatar. Kamer's channel. Mega love shoutout. Salamat. Single. Sinong single dyan, ha? May mga... Yung may mga ano dyan, mga apam, wag na mag-single-single dyan. Family kasi. Guys, kung gusto nyo magdikitan, guys, yung mga tao natin dito, guys, ano, ako, si Lins. Yes, Lins! Yung mga tao natin dito, ano sila talaga, halos mga OFW. Kung gusto nyo magdikitan, ano lang, 10 nyo lang ako. Bebot! Hi, Bebot! Kaninong ano to? Kaninong ano main to? No. Thank you. Thank you. Ganyan talaga tayo, Day. Kasi pag masaya sa life, inside na outside. Charot. Si Shadow Boss, dikitan mo ako mamaya. Sa ninja. Sino mawalang BF, dyan?
Jealous TV, mega love shout out. Venturous couple, thank you. Thank you. Mega love shout out sa 51,000 people in the world. Hoy, ano ba, makinig kayo ba? Pwede kayo magdikitan dyan. Dahil sa Wakamatsu kami, dahil ano, charot! Hala, andito si Chito Moko. It's been a long time. Thank you, Chito. Andito si Chito, magdikitan kayo. Magdikitan kayo ni Don Robert. Sige na, magdikitan. Nancy Alabasa Vlog, salamat. Ay ano nyo lang ha sa PM ha, yung ano nyo, yung mga resibo natin no, baka maano tayo ng LTO no. Jofi, hello sis. Uy, ano man tayo nito eh. Oh, ano sis, malapit sa Ion Wakamatsu. Don Robert, main niya yan. Baka gusto nyo dumikit. Kay Gina's channel. Sige na, lahat talaga dito makakilala ko yan sila. Guys, digat nyo here. YTC Kaparin. Ano yun? Kaparis. Tingnan, saglit lang ha kayo. Dikitan siya. Sige na. Sino nga yun? Sige na. Dikitan ko. Guys, may ano tayo guys. May sulat-sulat guys. Para ilagay ko yung mga baguhan dito. Pero sa ating Nene Kitchenera Cook. Mega love shoutout. Ano guys, yung mga baguhan natin, ilista natin guys, ha. Pero yung mga nasa natin, sa Bahay Kubo. Yes, Chito Moko TV. Hello sir. Mega love shout out. Kumusta na? Uy, makinig kayo ba? Makinig ka. Di ba maraming dito no, ninja no. Sabihin niyo naman no kung ninja ba to, yung inano niyo diyan. Para alam ko. Yes. Teacher SPTV. Ano ma'am? Main mo yan siya ma'am? Oh, saan be? Sol Motoda from Japan din yan. Legit yan. Kamel's channel. Hello sis. Good evening. Salamat sa 53,000 people in the world. DJ Ezra. Si DJ. Hoy, dikita natin si DJ Ezra. Sige na. Joshua Vlog. Main to? Joshua Vlog. Main nyo. Okay. Sige, sir. Nilista ko yan, sir. Dikit ko yan siya, ha. Ma'am, teacher is SPTV. Main to, ma'am, teacher, SPTV. Yes. Ma'am, magdikitan kayo, ma'am. Pakidikit kay teacher SPTV kahit 3 minuto lang, ha. Eva, hello. Pa-shoutout naman sa Kadodidong. Yes, sis. Adai lang, Kadodidong TV. Mga baguhan kasi ito yung iba dito, Kadodidong TV. Hindi ko sila kilala. Yung iba kasi mabago, minsan wala, diba? Butyak pasaway, my labs. Gemma Vlogs. Uy, tusukan nyo naman ako, eh. Okay, sis. Penguin Magdaleta. Ansali lang, ha? Mga Lord, sabihin nyo lang, ha? Ito, ninja ko to host. Ito, main ko to host. Para, alam ko ba, alam? Yes, Cheryl Black. Kumusta ang ukay-ukay? Kaparins, diba? Asa na ka pa. Uy, gusto kong sumayaw kaso may CCTV, no? Patay tayo, no? Gusto ko talagang sumayaw because I love dancing kaso may CCTV, die. Bawal, die. Ginoo ko, die. Mapatay tayo. Huwag lang kanta-kanta. Uy, magtambay na kayo dyan. Sol Motoba TV. Si Sol. Kasamahan ko yan sa Japan Vlogger. Legit yan.
Legit na legit yan. Soul Motoda. Kung nadikita na ninyo siya, i-PM nyo sa ating bahay kubo, no? Salamat, Jena's channel. Salamat talaga, Day. Salamat, Day. Kadodidong TV. Mega love shoutout. Konnichiwa. Kadodidong TV. Kadodidong TV. Pwede dikitan natin si Kadodidong TV if you want. Legit yan siya. Legit. Walang mga budol-budol sa sa buhay ko dito sa channel ko, wala. Kasi ako ako yung titiklo. Gemma Vlogs, sis, Gemma Vlogs padikit. Sa hindi padikit sa ating sige na pa may silbi yung mga yung dito tambay-tambay. Double purpose pang watch hour at saka pang banana. Ganon 'yon. Dapat double purpose. Gemma, sis Gemma. Mega love shoutout sis. Salamat sis. Nakarating ka sis. Linay TV. Yes sis. Linay TV. Mega love shoutout from Malaysia. Salamat bayot. Day. Sige na. Ako na bahala day. Padikit kay Soul Motoda. Legit Japan. Mahal ang ads ng Japan. Pasukan na ninyo. Isa nyo sa akin yung mga resibo dyan. Tapos, ako na bahala. Mabait yan. Bisaya din yan. Taga sa amin. Cubstan. No, Cubstan. Salit na nga. Bibot? Yung ninyo? Ines Kitchen. Magala shout out. Hala, si Adam Rex. Adam Rex! Kumusta? Adam Rex, kumusta? It's charot, English, oy, buot. Sana yung mga admin natin mga babait. Guys, shout out muna natin yung mga co-admin natin na sobrang pag wala talaga sila guys, ito mga pakulo natin sa buhay. Hindi ko to magagawa. Si Butchak Pasaway, siya talaga yung body ko talaga dati. Adam, wag kang ganyan, oy. Kumusta ka na, Adam, oy? Hindi kilala ka dyan? Si Adam Rex Official, please dikitan. Dikitan kayo. Monica na, Adam, kumusta ang panagat natin dong? Kumusta mapanagat? Okay lang. Hindi pa nakakabawi sa kapital, charot. Ay, dikita natin si Nini Kitchenera Cook. Ilagay nyo yung mga main dyan para i-shoutout natin. Kahit 3 minuto na dikit, sapat na yun ha. O ngay. You're so wakarang. Saan niya siya? Ano nang sa last? Ay, may heart. Sige na, Kitchenera. Sige na guys. Simple Red Channel. Padikit mga lods. Guys, lang guys. At least 3 minuto guys. Ito! At least 3 minuto guys. Okay na yun ha. Huwag nyo naman i-watch ang watch kasi useless din. Venturous couple sis. Huwag nyo naman yung dikit-dikit lang na edit lang. Si edit lang. Yung niya. Salit lang ha. Ako eh. Thank you, 50 million people. Thank you. Kasi ito yung lights? Guys, sayo tayo guys. Guys, pwede na bang disco guys? Lagi ito. Patay, uy. Uy, wapong lang mong pinatay. Ba ka na puto-puto ng internet. Nagalit ang hapon. Hindi lang. Guys, akala ko nagalit ng hapon guys. Sana kayo, umalis na ako, umalis din kayo no. Huwag kayo umalis dyan. Ay nako. Charot. Baby love, many people watching you, eh. Janice, yes. Uy, Adam, magdikit ma. Magdikitan mo sila ba mga OFW yan? Sige na.
Adam Rex Official, please dikitan. Azumi and Yumi, please dikitan. Ayas Kitchen, please dikitan. Butchak pasaway. Sinong kaninong binaba mo, host? Ay, host naman. Na-host. Kahapon ka pala host, no? Ako pala yung host. Don Robert, bigay love shoutout. Adam Rex Official, sige na. Normie, hello guwapa. Hello guwapa, salamat. Petik, yes, Petik TV. Ano ba talaga? Ayaw nyo magdikitan? Ayaw nyo ng banana? Sige na, charot. Ayaw nyo ng banana. Babala kayo dyan, oy. Ay, wapon ng baby, oh. Kiss yung mami. Kiss na siya to the masyas na. Yes! Ines Kitchen, salamat sis. Salamat sa pagdalaw sis. Uy, ayaw nyo talaga magdikitan. Uy, gusto nyo na pagsalitain ako dito. Sige na ba? Sige sis. May mga, tayo dyan, mga friends na hindi pa dikit, no? O, sige, manghatag ko. Kailang, be? Manghatag ko, be. Manghatag ko. Dahil na. Oh, correct, dahil. Dahil lang ha. Tingnan ko to dito sa isa ha. Yes. Magdikit ako sa inyo ha. Nangapa ako paano gagawin. Sige, okay lang yan sis. Ganyan naman talaga. Lucky, oy. Lalaki ni si Wapo. Nalimot na ka no. MJ in Hong Kong. Padikit. Cheryl Vlog. Padikit. Sige na. Dikit na mo. Sabihin nyo sa akin na on the way na ako sa bahay ni On the way na ako sa bahay ni ganon. Para alam ko no. Touch. Hello. Thank you everyone. Normie Aviso Channel. Yes, sis. Eileen Miyamoto. Travel and Fun. Maganda yung mo, sis. Maganda yung bago mong channel name. Maganda siya. Yung bahay, sis. Ano yan siya? Channel mo. Channel yan siya. Yung bahay. Adam Rex Official. Yes. Mga Lods. Dikita natin si Adam Rex Official. Sige na. Shout out daw. Miss Normie Abiso. Yes. Sige na. Dikita si Adam Rex Official. Salamat sis Miss Ann Veneracion. Salamat. Ikatan. Oy, sige na oy. Si Adam Rex, ipaharang natin to ha. Mabait na bata to. Siya yung partner in crime. Charot. Adam Rex, on the way. Tingnan, maghanap ako ng mo. Harang na harang. Wala pa kay harang dong? Cheryl Dumaog. Si Rex, on the way na ko dong. Lang ko dong ha. Okay sis. Inday Inday Himas no. TV vlog to no. Botyak pasaway. Eileen, David Antavo. Hinaharang mo yung iba, yung sa'yo hindi. Paano malaman na dumikit ka na? Kaninong ninja to si Makulit number 3? Tingnan mo lang sa tingnan mo lang kung nag-add ng banana yung channel mo. Kaya wait lang ha. Wait lang.
Ay, sa'yo. Uy, si Adam Rex ba? Sige na, dikita na natin ba? Si Eileen Miyamoto's Travel and Fun. Nice sis, nice imong bagong channel name. Remblex Lab, sige na, dikita na. Salamat sis. Rolando Tomado, Yahoo si sorry, sis? Sorry pala to. Sige lang, ganyan naman talaga pag pag first time. Alam nyo, sa advice ko lang about sa pag-vlog, kasi ako mahihain naman talaga ako. 'Di ba? Mukha ko mahihain, ganun 'yun. Alam nyo, ganun yan siya, guys. Tawag nito. I-practice niyo yung sarili niyo na mag-talk kayo sa camera kahit hindi niyo feel. Buti nga yung mga natin, yung mga friend natin dyan na nag-a-advise sila, lalo na ako pag mag-live, sinasabi ko na huwag kang mahiya, huwag kang char-char dyan kasi pag mahiya ka, wala, lugi yung channel mo. Unless na mga famous tayo, yun. Oo, kasi ugali ko na talaga dati, guys, kahit hindi pa ako YouTube, dati talaga yung YouTube, hindi ko sa YouTube, kahit whatever, basta yun na yun, YouTube. Orlando Tomado. Sir, main mo to, sir? Yes. Ngayon siya, hindi ka masyadong mahiya. Pag mag-practice kayo, ganun-ganun. Pero pag magtagal na, tingnan yung aso ko. Natulog. Hoy! Natulog. Ganyan yan siya, guys. Ganyan yan sila, guys. Kadudidong TV, ganyan yan sila, guys. Pag pagkantang tawag nito, pag si Wapol ba, pag maingay ako nakatulog, kapalan ang mukha with feelings. Adam, nag-ano ako sa'yo ha, isang ng banana. Sino sunod? Yung Kadudidong TV, yan, ito, punta natin si Kadudidong TV. Kadudidong TV. Mag-iwan kayo ng ng bakas. Kadudidong TV. Kadudidong. Hoy, legit tong ninja ko, ha? Hindi to mawawala. Asa naman kadong? Kadudidong TV. Bakit hindi siya Kadudidong? Salamat, sis. Salamat, sis. Salamat. Azumi and Yumi, yes. Ayaw sa kay pait man, pandemic pa. Pandemic. Salamat, Butyak pasaway. Salamat, ha. Isa B vlog. Sisi. Huwag mo na maghanap ng ng love life kasi pait ng buhay ngayon. Kadud pala to. Kadud. Si Parit pala yun, yung kadud. Salit lang. Kadud. Salamat, ha. Salamat. Basta mabait, no? Chat! Salamat, Tin. Huwag mo yung iwan dyan, Tin. Kadudong. Ito pala. Ito siya, oh. Kadudong TV. Yes, kuan dong. On the way na dong. On the way, how to pay SS contribution. Ito yung ko. Ma'am, hi sis. Mega love shout out to Ma'am Shilianera Vlog. Sige na, si Rex, dikitan ninyo. Baby, where are you? You stay there? You stay? Okay, you stay na, baby, ha? You stay to mommy? Ayan, mag-stay na daw siya. Oy, ay, baby love. Show to them na. Ay, sige na. Hello, Wapol want to sleep. Sige na.
Hello everyone. Okay, sleep na there. Sleep na there. Sleep na. Ano? Yung mga tao na andun sa ating, ano naman, alam niyo na pala siya. Hindi na ako mag-mention ng ano. Ang tawag nito. Pwede kayo madikitan kasi minsan naman, you know, yung mga time natin. Ngayon, chance na yan siya. Ano, Kadodong TV, ano ko lang to, ayuda, char. Hala, uy, ay, kayo ba, 54 kayo ba? Tapos ang tamsak mo, 42 lang ba? Sino hindi nagtamsak dyan? Si Sol Motuda. Sige na, dikita na natin. Oh, ganyan na naman talaga sis. Pag ano sis, tawag nito. Pag supportive ka din sa ibang tao, syempre, dapat supportive din tayo, no? Baba, sa next live natin or mga bago sa update sa mga channel natin, at least andun din sila. Ganun lang. Hindi pwede yung take ng take. Dapat give and take sa lahat. Sis, wag na lang sis. Uy, wag na. May nagkanta naman sis. Oh, may ano pa sis, wag nang mag-dance, charot. On the way ako kay Kadudong TV ha. Inday Himas TV Vlog, sis. Sige na, magdikitan kayo ba? Kasi minsan naman wala kayo sa GC, no? Ganon. Di, kung andito na kayo, charge na yan. Kahit 3 minuto, okay na yan. Basta full pack lang talaga. At saka, ano, yung mga abubot natin, yung mga alagad natin, ano, dapat, ano talaga yan siya, mga legit, para hindi mawala. Sige na, oy. Correct. Sige na. Salamat sa paharang, Family Kasipi. Ay guys, si Family Kasipi Vlog. Ay ano, Family kasi, ano yan siya, old friend ko talaga yan siya dati sa YouTube guys. Sige na guys, ano, OFW din yan siya. Asumi Anyumi, dikatan mo natin si Family Kasipi Vlog. Sige na. Gemma Vlog, sige na. Ano, salamat, tama. I-watch muna natin bako dikitan at saka tamsakan. Alam mo na, hindi tayo mag-mention ng mga ganyan-ganyan. I-watch, i-like, then you know na, pindot. Pasok na pasok talaga. Salamat, sir. Salamat. Your mate ship, salamat. Salamat ha. I-send nyo lang sa PM yung mga resibo natin ha. Salamat. Ay, ano na ko, sobrang ano ba. Salamat. Okay lang. Pag may mga work kayo. Yes. Si Family Kasipi Vlog, please. Hi, Eden Mondavia. Ano sis? Ano, main mo to sis? HK Yaya Vlogs. Pwede dikitan. May mga contact naman kayo no, kasi yung iba wala naman sa bahay natin. I-PM lang ako tapos i-PM ko na yung mga co-admin natin. Si Sol Abby, HK Yaya Mam Vlog, si Aileen Miyamoto Travel and Fun and Travel, and si MJ in Hong Kong, Josephine Rivero, at saka si Proud Konyang, of course. Mega love shoutout at sa lahat ng OFW Team Moray. Mega love shoutout. Salamat sa lahat. Salamat. Botyak Pasaway. I love you sis. Okay. Nel Tabago. Okay. Sige. Thanks for sharing.
Oh, sige, sige, sige. Kadodong TV. Sir, ano pang 812 mo to, sir? Ano lang ko to sa'yo, sir, ha? Tulong konti. Pasensya, ito lang muna. Gamit kasi yung iba sa patambay. HCODC, ano to? Anong main nito? MJ in Hong Kong, padikit. Ang dami nila, guys. Sa totoo lang, guys. Mga OFW yan, guys. Hindi tayo lugi sa plane yan, guys. Oh, at least 3 minuto okay lang. Basta tamang, lang talaga. Tamang proseso. Pag tamang proseso, pasok na pasok. J-Tarox Channel. J-Tarox Channel. Sige na. Sayang, 54,000 people is Mercado Bautista Erosis. Saglit lang, ha. ECYW Cercado Bautista. ECYW Cercado Bautista. Para may silbi yung matambay natin ito. Masabi ko on the way. Amanda Lee. Oy, anong tawag nito at least 3 minutes para di mawala. Kadodong TV, legit yan. Sir, nadikita na kita ha, pang 812. Mag-clear history muna ako ha, para pasok na pasok. Family Kasipi Vlog, yes. Si Sir Yorme, umalis na. Sige lang. I-PM lang natin doon kasi nasa natin yan. Easy. ESYW Circle. Si Miss Ambination, yes. Circle. Easy way. Ano yan siya? Legit yan. Maganda yan, legit. Miss Style Vlog, yes. Sis, Family Kasipi Vlog. Dikitan mo siya si Miss Style Vlog. Savage Love. Mergin Banaw, new ninja here. Kaninong ninja to? Para alam ko, kaninong ninja? Kaparis. Yan the vlog. Josham Vlog. Gemma Vlogs. Josham. Okay. Josham Vlog. On the way na ko, sir. Sa gamay ang ayuda, sir. Piskot. Ikaw pala ko, J. Bautista de lang. Ikaw pala yan, sis. Salamat na. Ako pinakabuutan na, mega. Buutan, kagaya ni Waray. Charot. Sige na, mga OFW yan sila. Hindi tayo lugi sa mga nila. Josham Vlog, sir. On the way na ko, sir. Salamat sa patambay, sir. Salamat. Christina, yes, sis. Andito ka pala, sis. Salamat. Sige na, magdikitan kayo para hindi ilugi yung tambay nyo. Butyang pasaway. Si Sol Motoda, sige na. Mag-ano lang kayo ng bakasa. Lagyan nyo yung waray, ganon. Ines Kitchen. Sige na. Para hindi masayang yung tambay. Sis, magdikitan tayo, sis. Para yung wala sa natin. Ala, si Miss Ausimex Vlog, Maria de la Sisa. Salamat, sis. Salamat. May may friend tayo from Australia. Super legit. Sige na, sinong gustong i-promote dyan? Wala na numbering sa promote. Dikitan na para sure ball. Sige na. Sis, masanay ka din, sis, Christina. Ganyan naman talaga pagbaguhan. Medyo, ka pa ba yung parang ganon ba? Pero, masanay ka. At saka, magpalista ka sa, kung gusto mo ng, sis, suporta natin, sis. Kasi, andito, sulong mga kapatid. So, sulong talaga kami, dahil. Tambayan natin na yung niyan. Basta, alam natin na supportive yung friend natin. Kahit hindi lang sa YouTube, sa real life, pag alam natin na totoong tao siya, supportive, syempre, supportahan din natin, no? Wag ganon-ganon lang, no? Yung kain-kain, no? Kung wag na chok-chak.
Lahat gusto na chokchak, MJTV din. MJ MJ Hi TV. MJ Hi TV. Baka magdikitan kayo bi, ay nako talaga, sayang oras. Lahat dito ni ng chokchak. Chokchak ba 'yon? Charat. Diba? Ganun yun, mga inutil. Charat. We joke lang yun. Of the discarded, ala sis, ano to siya sis? Si OFW discarded cooking ideas. OFW discarded cooking ideas. Uy, alam nyo guys, chuchak, alam nyo guys, huwag naman ganun guys. Yung pagkatapos natin silang yung alam mo na, yung mga bilis-bilis dyan, pagkatapos na silang i-chukchak guys, another chukchak naman sa mga nila, sa mga sis, syempre no, mo talaga yan. Tawag nito, saglit lang, dapat mag-ano din tayo no, tulungan no, wag yung natin, paglapag dyan, mga magdikit na dyan, mga bagong upload nila, mga LS nila, dapat supportin natin. Kasi useless din yan, pag lang, tamsak lang, dapat updated, ganun yun. Ganyan yung style ko kahit sa real friends ko sa buhay at saka sa YouTube, ganyan. Para real na real. Nancy Alabata Vlog. Hi sis. Si Josham, nadikitan ko na si Josham ha. Kasi, bless, talaga. Ma-bless ka. Maria Aussie Mix Vlog. Maria si Mix Vlog. Ganyan yan siya. Mag-suporta talaga. Kahit sa sa real life, kahit sa YouTube, para maano ka din ba, ma-bless ka ng bongga. Ganyan lang. Host, kasama pa ba ako sa dikit? Nora SMS. Ay, si Nora SSMM. Si Nora SSMM, pagpadikit naman, please. Sabihin nyo lang ha, na on the way na ako kay sis Nora, si Anon dumikit, padikit sa main ko, ganyan. Walang ganap sis. Ito yung ganap. Chika. Ganon. Sige na. Sino yung dikitan ninyo? Sige na. Ang time! OFW discarding cooking ideas. Hi sis. Mag-big love shoutout. Maria. Si Mix Vlog. Ganon yun mga lods. Maria Aussie Mix Vlog sis. Sis, example, I love you to sis, example no, on the way na ako sa may ni Ma'am Maria Aussie Mix Vlog, ang nagdikit ito yung channel ko, ganon, sabihin nyo lang para ako sis, salamat sa dalaw, on the way ako sis, sa harang ng harang, ito sis, my journey has just begun, ganon, harang na sis, Maria Aussie Mix Vlog, si Ma'am Maria, dikitan natin to ha. Maria Alcimex Vlog, sige na. Jenna's channel, hi sis, hindi ka nagdikit-dikit dyan sis. Malapit wala time. ECUDC. Mega shout out everyone. Nancy Alabata Vlog. On the way sa bahay ni Maria Aussie Mix Vlog. Yes sis. Okay. Isay B Vlog. Adventure of Aris. Yes. B-bot still watching. Yes. Salamat. Buti nasundan ko yung mga comment. At ito, may laptop ito na isa.
Yan. Ano yan siya sa kabilang IP namin sa office. Salamat. Salamat talaga. Salamat. Salamat. Ang ganda pala ni Ma'am, ni Ma'am Maria Osimex Vlog. Ang ganda ni Madam. Fashionista. Kapares ni Aida. Kapares ni Ada. Kapares ni Ada pala to. Ni Ada. Oh, kapares ni Ada Vlog. Ikaw next, sis. Nancy Alabata Vlog. Sige na, magdikit kayo ba? 54 katao. Salamat! 54 million people in the Philippines, in Japan, in the world. Jake Bautista. Padikit kay Jake Bautista. Andito si, Sisi. Napaka-legit niyan. Ito mga tao dito sa channel natin, mga legit talaga yan. Kasi ako talaga, bawal yung mga ano-ano dyan kasi makarma tayo no sa mga budol-budol. OFW discarding cooking ideas. Padikit sige na kasi yung time. Sige na kahit 3 minuto lang para yung tambay natin dito sulit. Butchak pasaway, asan ka na? Yeah, chokchak no, chokchak. Lahat naman need ng chokchak. Uy, kahit si Ma'am Daisy din. Okay, family kasi Vlog. Okay, sis, salamat sis. Okay, mag-iwan lang sila ng sis ha, ng bakas with feelings. Dapat with feelings tayo mag-comment ha. With feelings. Wag yung full pack, tamsa, kalimbang, pack na pack. Wag naman ganyan, eh. Yung with feelings naman na konti na related sa mga content natin dyan, eh. Sige na. Ay! Ma'am, Maria Ausimex Vlog. Maglagay kayo ng comment ha, at saka yung channel ninyo ha. Butchak, pasaway ako si Lins. Hisi. Sige. Salamat si pa. Uy, salamat. Kung isend nyo sa PM yung mga proof natin ha, yung mga natin, yung mga tawag dito, resibo para makita ko naman no kung sino talaga yung mga nagpa-chukchak. MJ Montalvo. Hi, madam. Good evening. Oo, ma'am. Kasi na-busy talaga, ma'am. Uy, at saka, ay, naku, nagka-problema sa Pinas kasi, yung kuya ko ba ng COVID. Pero okay naman siya. Oo, sis. Yes. Dapat matuto talaga. Madali lang. Ikaw pa. Alam mo na yan. Ma'am? Yes! Salamat ha. Anong tawag nito eh? Kaya hindi ako medyo nalungkot. Pero ngayon medyo okay na. Sol Motuda. Si Sol. Nalungkot ako sa nangyari dahil. Sige na, magdikitan kayo kasi malapit na yung oras ha. Saglit lang ha. Kapares. Kaya mag-ayuda din tayo no. Kapares. Isay B Vlog. My premiere si Isay B Vlog. Please, i-promote natin. Promote. At na yung puntahan. Siyempre, puntahan natin yan, no. Kung sinong gustong sumali sa ating mga kachukchak dyan, sige na, para ma-support natin. Salamat, madam. Kumusta ka na, madam? Salitang kapares. Mahirap talaga, madam. Kapares ni Ada Vlog. Sisi, on the way na ako sa'yo, sis. Si Isa B Vlog. Ma'am Shilianera Vlog. Hi, sis. Mega love shout out, sis. Okay, sis. Okay lang. May premiere pala to si Kapares ni Ada Vlog.
On the way na sis. Ano ko lang to sis, kunting tulong ha. Pasensya na, isa lang muna ha. Kapares ni Ada Vlog, sis. Di kita sis. Nancy Alabata Vlog. Uy! Salamat. Hoy, mag-ano kayo ha sa bahay natin at saka sa PM ha. Para alam ko talaga, para bungga yung mga support natin dyan. Ang cute naman ng batang to, Kaparis. Ano, anak mo to, sis? Saan kayo na OFW, sis? Japan to, Kaparis ni Ada Vlog. On the way na, on the way. Mega love shoutout sa 52,000 million sa bahay ni Waray in Japan. OFW sis, salamat sis. Salamat Nancy, salamat. I appreciate talaga, I appreciate, walang char. Yes, ingat talaga, ingat. Ang hirap ng panahon ngayon. Number 1 is dapat healthy talaga tayo. Dapat healthy yung mind at saka body. Para always happy. Nini Cuchinera Cook. Salamat mga sis. Salamat. Salamat ha sa walang sawang ang ingay ko no. Pasensya na yung ingay ko no. Pag may mga ginawa kayo, wag na lang okay lang sa akin yan. Azumi and Yumi, salamat sis, salamat sa inyo. Azumi and Yumi, yes. Yes, connected kasi friend yan ng husband mo, madam, mabait yan, madam, mabait. Yan. Nel Tabago, sige lang. Nel Tabago. Nalista ko na lahat dito, yung mga Mr. Ted Vlog, yung mga hindi ko palaging sa sa keep writing sa channel ko. Kasi minsan naman naninibago ako sa kanila ba. Kasi minsan lang ako mag-LS. Yes, take me to the Bondocs. Paano yan siya? Sis, i-pronounce. Alex, ikaw na sunod. The Rain Vlog. Kaninong to? Kaninong main to see The Rain Vlog? Thank you everyone. Salamat talaga sa inyo. MJ. Hi sis, I love you sis. Salamat Gemma Vlog. Salamat Gemma. Kapares ni Ada Vlog sis. Dikit na ko sa iyo ha. Ano lang to sis, kunting help. Nancy Alabata Vlog. Wait lang sis. Si Nancy. Nagsira kasi yung isa kong laptop, hindi ako birada. Nancy Alabata Vlog. Lang, tingnan ko to dito. Nancy Alabata Vlog. Saglit lang ha. Bawal mag-back out. Ako na bahala sa'yo, Alex. Huwag kang mag-alala. Huwag kayong mag-alala. Pag okay talaga yung kausap nyo, pag okay talaga yung kausap nyo, okay, hindi kayo ma-pressure. Hindi kayo ma-pressure sa mga tao pag okay ang kausap mo. Si Nancy Alabata Vlog. Ay! Nancy Alabata Vlog. Okay sis. Salamat mga sis. Patapos na to ha. Child Bentor. Patapos na. Bago tayo mag-end, si Nancy Alabata Vlog, anuhay natin. 52,000 people in the world. Thank you talaga. Salamat. Oo, pwede naman mag-extend. Kaso lang,
Napagod ako ngayon kasi ang daming gagawin. Actually, pwede naman, pero sa rules sa ating bahay, much better long, but 1 hour lang, but okay na yon. But ngayon may gagawin kasi ako. So, pag mag 1 hour, pwede na mag-exit. Salamat, sis. Ma'am Sheila Never Vlog. Pwede naman, kaso lang may gagawin pa kasi ako kasi tawag nito, Sunday. So, gusto ko mag-stay long kasi marami akong ibang friends na andito na wala sa bahay natin. Gusto ko sana magdikitan kayo. Kaso lang, may gagawin pa kasi ako eh. So, salamat everyone. Salamat sa patambay and soon, 5 minutes, mag-exit na ako. Thank you so much from my heart. Sis Nancy Alabata Vlog, on the way ako sa'yo ha. Nini Kitchenera Vlog, mega love shoutout. Salamat sis, pwede ka nang mag-exit sis kasi alam ko busy ka. Ma'am MJ, salamat. Asumi Anyumi sis, thank you sis, pwede na kayong mag-exit sis. Jenna's channel, sige na, umalis na kayo, charot. Pinalayas. Salamat sis. Oh sis, Ma'am Maria Mix Vlog, salamat. Salamat. Minalayas. Gusto ko magstay kasi marami. Yung mga friend ko na iba din na wala sa grupo natin ba. Kaso may gagawin pa ako. Kakanta. Haji Kawamoto from Japan. Mega love shoutout. May pa kasi tayo eh. May premiere pa ba si Isa B Vlog? Alis na ako ha kasi may premiere pa. Sige, alis na kayo, alis na. Yan, alis na charot kasi pa tayo, mag-support pa tayo sa isa sa premiere. Haji Kawamoto, salamat sir. Salamat. Rain Channel PH, andito pala si Ma'am Rain Channel PH. Gusto ko Rain Channel PH. Gusto ko mag-stay long but hindi kaya kasi yung anak ko, tsaka maingay. Salamat MJ in Hong Kong. Nancy Alabata Vlog, sis, dikit ko na sis. Patingin sis, nag-comment ako sis. Thank you. May premiere tayo next time ulit. Gusto ko mag-long talaga kasi marami akong mga friends na mega na wala sa grupo natin. Gusto ko talagang dikitan kayo at saka yung mga sa grupo natin na hindi pa nadikitan. Gusto kong magdikitan kaso wala na akong time at saka si anak. Dapat natulog na. Oras sa Japan. At 10 na. So, thank you. See you next time again. Stay happy, stay healthy, and stay motivated. Salamat. Babu.